Welcome sa Panlasang Pinoy! Para sa ating episode, gagawa tayo ng dalawang merienda dishes gamit syempre ang #1 cheese dog ng Pilipinas. Ano pa ba yan kung di ang CDO Idol Cheese Dog? Ang una natin gagawin ay tinatawag na Idol Bites. At ang pangalawa naman ang tinatawag natin na Idol Bread Roll. Kaya kung handa na kayo, tara na, umpisa na natin to. Sa paggawa ng Idol Bites, kailangan muna natin gawin yung dough. Simple lang at madaling-madali lang yung proseso. Ito ay all-purpose flour o harina. Maglalagay lang tayo dito ng lahat ng mga dry ingredients. Baking powder, asin, at haluin lang natin mabuti. Pwede kayong gumamit ng wire whisk kung meron kayo. Kung wala, kahit tinidor, okay na yan. Kaya mas mahalo na natin mabuti, itatabi ko muna to. Mamaya guys, magmamasa tayo Dito naman tayo sa mga wet ingredients. Guys, fresh milk. Yan ang canola oil. Guys, saluin lang natin mabuti yan. Actually guys, pwede na din natin ilagay yung itlog dito. Yan, tapos saluin na din natin. At yung next step natin dito, pagsasama-samahin lang natin itong wet and dry ingredients. Tapos imamasa na natin. Kung wala kayong spatula, kahit yung spoon lang nung rice cooker, pwede na to. Yan. So, hindi naman natin kailangan bumili ng mga gamit. Importante, meron tayong CDO Idol Cheese Dog. Talaga namang cheesy namnam yan at juicy namnam. Kaya mapaparami ka talaga sa pinasarap na Idol namnam. Yan, ilagay na natin lahat ng liquid ingredients dyan. Busin na natin, tapos haluin lang natin mabuti. Ito yung gagamitin natin na pambalot kay Idol. Ipapares lang muna natin ito sandali bago natin ito i-flatten gamit ang rolling pin. Pinapares ko to para nang sa ganun ma-distribute muna yung liquid mabuti. Yan guys, 10 to 15 minutes. Okay na yan. Balikan natin maya-maya. At this point, ready na to. Yan, ipa-flatten ko lang. Kuha lang tayo ng harina. Idadust lang natin dito sa ating workstation, dito sa ating work area. Yan. Ginagawa natin to para hindi dumikit yung dough. At sabi ko nga kanina, di ba? Ipa-flatten na natin to gamit syempre ang rolling pin. So itong dough natin masyadong malaki, kakahalatiin ko lang muna. Kalahati lang muna ipa-flatten ko. Wala tayong rolling pin. Kung wala kayong rolling pin, any bottle na flat, pwede natin gamitin. So yun guys, halos okay na to. Yan, pinapantay ko lang dito sa sangkalan. Yan, ito yung aking tinitrace. Yung sukat niya. So okay na to. At tama-tama lang yung nipis sa tingin ko. Kailangan lang muna natin itong hiwain sa gilid para maging rectangular yung shape. Yan, sasama ko muna to dun sa kaninang dough. Mamaya paghahalu-haluin natin yan. Next batch naman yun. So guys, pagkahiwa, ang ginagawa ko dito, itong rectangle, hinati ko pa sa gitna. So meron tayo ditong right triangle. Yan. So gagawin lang natin to sa lahat ng mga dough pieces na nandito. Ganyan lang kadali guys. O yan, okay na yan. Anong next step natin? Siyempre, tawagin na natin ang bida. Cheesy namnam, juicy namnam. Kaya mapaparami ka talaga sa pinasarap na Idol namnam. Eto na. Ayan. Tatabi muna natin lahat ng mga dough dito sa gilid. Ito natin si CDO Idol Cheese Dog. Yan, isa muna ha. Isang idol muna natin kukunin. At tapos yan,
ay ibabalot na natin si Idol. Yan lang yun guys, oh. Ipapaikot lang natin. Kaya tinawag na Idol Bites eh. Ibabalot natin si Idol ng ganyan. Diba? Yan. Pagkabalot kay Idol guys, lalagyan pa natin ng egg wash. Itong dough natin. Dahil mamaya, hindi ko pala nasabi sa inyo, hindi natin ito ipiprito sa mantika. Hindi rin natin ito i-bake. I-air fry natin to. O, diba? Yan. So, once na nalagay na natin itong dough dito kay Idol, ulit-ulitin lang natin yan hanggang sa malagyan na natin lahat ng ating mga Idol cheese dog dito. At pagkatapos, gawin na natin yung ating egg wash. Ayan guys, ready na tong mga Idol natin. Gawin muna natin yung egg wash. Tapos, lulutuin na natin to. Sa paggawa ng egg wash guys, pinaghahalo lang natin yung itlog at gatas. At syempre, kung meron kayong tinidor, mas okay. Kung may wire whisk kayo, okay din, kaso maliit yung ating lalagyan, kaya tinidor na lang muna. Una, kailangan lang nating i-beat yung itlog. Yan, once na ma-beat na natin, ilagay natin yung gatas. Yan ang egg wash natin. Ang purpose ng egg wash ay magpa-brown ng ating dough habang ini-air fry. Kapag hindi natin nilagyan ng egg wash o hindi natin brenash ng egg wash, hindi magba-brown yan. Alright. Okay na to. Ready na. I-brush na muna natin tapos i-air fry na natin to. So guys si dough lang ang ating ibabrush hindi si Idol. Para doon naman sa mga walang air fryer pero may oven or oven toaster, pwedeng-pwede rin yan. 190 degrees centigrade lang, i-bake natin ito for 12 to 15 minutes. I-air fry na natin ang ating CDO Idol Cheese Dog. Ang isa pang kagandahan dito kay Idol guys, no? Napaka-versatile nito. Marami pa tayong iba't ibang klaseng dishes ang pwedeng maluto. Gamit syempre ang ating CDO Idol Cheese Dog, no? At isa lang itong ginagawa natin dyan. Tara, air fry na natin. Guys, eto na. Nalagyan na natin yung ating mga CDO Idol Cheese Dogs dito sa ating air fryer. I-air fryer na natin to. Napakasimple lang, no? Set lang natin sa 180 degrees Celsius for 8 minutes. Ayan guys, ready na to. So, eto na. Tingnan na natin. So, yan. Ready na to guys, oh. Kitang-kita nyo naman, di ba? Guys, ready na tong ating Idol Bites. Siyempre, hihiwain lang natin yan para maging dalawa. Diba? Para siyempre, no, i-share natin. Yan ang importante guys, kasi sharing is caring. Ayan. Guys, so, dapat ganyan ka-cheesy yung cheese dog nyo. Siyempre, CDO Idol Cheese Dog tayo. Ang #1 cheese dog ng Pilipinas. Guys, ito na ang ating Idol Bites. Yung next dish naman, yung gawin natin. Ito ang Idol Bread Roll. O eto na, gawin naman natin si Idol Bread Roll. Simpleng-simple lang din ito. Meron ako ditong tasty bread na hiniwa ko lang, tinanggal ko lang yung mga gilid at pinaliit ko lang ng konti. Yan, ang kailangan natin gawin dito ay i-flatten lang to. So gagamit tayo ng rolling pin. Yan guys, so, kung wala kayong rolling pin, kahit malinis na bote lang na flat, pwede natin gamitin para lang ma-roll at ma-flatten itong tinapay. So yan. Gagawin lang natin ito sa lahat ng ating mga bread slices. At guys, once na okay na lahat, so ginagawa ko next guys, kumukuha lang ako ng mayonnaise at nilalagyan ko lang ng mayo yung isang side nitong ating sliced bread na na-flatten na natin. Gawin na natin to dito sa lahat ng mga tinapay, ha? Guys, ngayon okay na to. Siyempre, kunin na natin ang ating CDO Idol Cheese Dog, the #1 cheese dog in the Philippines. Guys, simple lang kailangan natin gawin. Kukuha lang ako ng isang idol. At ibabalot lang natin ito dito. Siyempre, sa na-flatten na natin na piece of bread. O yan, ganyan lang kadali. Ang tanong, paano natin ito i-secure? Siyempre, gagamit tayo ng toothpick. Yan, may toothpick tayo dito. Kahit isang toothpick lang, tingin ko okay na yan.
Mas secure lang muna natin itong bread dito kay Idol. Yan, at ilagay lang muna natin siya dito sa isang plato na malinis. Guys, gagawin ko lang yung same step hanggang sa mabalot na natin lahat ng ating mga Idol dito. Guys, ngayon naman, lalagyan lang natin ng breading si Idol. Paano ba yan? Siyempre, easy lang. Meron tayo ditong binating itlog at panko breadcrumbs. Kukunin natin siyempre si Idol. Yan, i-dip lang natin yung tasty bread dito sa beaten egg first. And guys, pagkatapos, i-dredge lang natin ito dito sa panko breadcrumbs. Siguraduhin lang natin na kumapit mabuti yung breadcrumbs dito. Yan, ganyan lang kasimple yan guys. Tapos ilalagay lang natin ulit ito sa isang malinis na plato. At pagkatapos gagawin na natin yung same steps dun pa sa ibang CDO Idol cheese dogs na nabalot natin. Guys, ngayong okay na at ready na si ating CDO Idol cheese dog. Pwede na natin itong iprito. Magpapainit lang ako ng mantika. Yan, mainit na yung mantika. Ready na tayo para magprito. Iprito lang natin hanggang sa maging golden brown na yung kulay ng ating bread roll. Tapos ibabaliktad ko lang to para yung kabilang side din. So guys, para mas maganda yung prito, pwede nyo ding i-tilt sa gilid. Yan, para mas maraming mantika, no? Para siyang nadi-deep fry. Yan, tapos ituloy lang natin ang pagluto hanggang sa maging golden brown na yung kulay ng crust nitong ating bread roll. So yan guys, okay na to. Yan, tanggalin lang muna natin dito sa lutuan at itutuloy ko lang ang pagprito dun sa iba pa. Guys, once na maprito na natin lahat ng ating Idol bread rolls, ipa-cool down lang muna natin ito. At once na nag-cool down na, tanggalin lang natin yung toothpick. Huwag niyong kakalimutan yan na. Pagkatapos yung sa slice ko lang at i-serve na natin to. Guys, ready na itong ating Idol bread roll. At syempre, ito na rin yung ating Idol bites. Sana guys, subukan nyo itong ating recipe ha. O paano, magkita-kita na lang tayo sa ating mga susunod pang videos. Hanggang sa muli.